What's up guys? So welcome po sa aking YouTube channel. So for today's video po is papakita ko po ito po yung first day na nagbalik kami sa work. But basically, we are preparing for the new normals po pagdating sa TV production. So medyo nagtitingin-tingin kami ng mga possible locations kung saan magiging safe po ang bawat isa sa amin during taping day. So ayan guys, may mga konting clips ako na ipapakita sa inyo para ma-appreciate nyo naman kung ano yung nakikita ko the whole day. And sana matuwa naman kayo at medyo maging maaliwalas ang inyong pakiramdam. Kasi guys, sobrang natuwa ako dito sa area na napuntahan ko. Kasi sobrang green lahat, sobrang malamig, maganda sa mata, nasa nature ka, malapit ka sa nature. So I'm so happy and I'm so blessed kasi nakita ko ito guys. So ayan, I hope mag-enjoy rin kayo for today's video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. It's DJ Rexy. Ayan po. Nakikita nyo po yan guys. And don't forget to support my live stream every 8 PM. Ayan guys, magkita-kita tayo from Mondays to Saturday po ang aking live stream. Doon po tayo makakamit ng mga bagong YouTubers din na pwede natin maging kaibigan at makakasuporta po sa atin. And anyway, say guys, thank you so much and tingnan natin yung mga iba pang videos. It's me, DJ Rexy. So today guys is meron tayong work. So meron tayong ocular. Dito po yan sa may tandang Sora. So yes, hindi ko rin masyadong gets kung ano nangyayari. Pero alam ko kailangan namin mag-ocular for this specific location para mas mapadali po yung ating pagtrabaho sa susunod na mga araw sa pagiging new normal na natin guys. So ay mamaya guys, itutour ko kayo dito sa isang location na pinuntahan namin and mamimit niyo rin po yung mga ibang co-workers ko po. So I hope meron akong makontent today. So ayan, excited naman ako guys. So let's see. Say hi to my vlog. Mag-hi ka, video. Ay, video pala siya. Gusto naman ang buhay mo? Eto, ganda. tulog kain. Ganda. Mas maganda epekto, ano? Nakakaganda, tingnan mo ang fresh mo. Wow! Kahit ako gumaling yung ano sa face ko nung nakapagpahinga Ano si mama, darling. Ang bibong-bibo sa aming GC. Ano kayang plano nila, no? Puntahan ko na yun, popular ko na yun. Saan ba? Antipolo. Ha? Pupunta tayo Antipolo ngayon? Ano ba yan? Ang layo! What's up guys? So nandito tayo ngayon sa Antipolo, Sumulong Highway. So magko-ocular ako. But guys, sobrang ganda nung na-discover kong place. So sana motor natin to ng bonggang-bongga. So currently nandito tayo sa Tipulo, isa sa restaurant. And tara, papakita natin kung ano yung mga magagandang views dito. At talaga naman nakaka-relax.
distancing daw sa wow! Sakto yun. Ay, paka-art. Let's go! Grabe, nakakapagod. Nakakapagod tong klase ni ocular na to, yung mabilisan. Woohoo! So, tapos na tayo sa first area. So, punta tayo sa susunod. Ay! Ay, Diyos ko Lord. Hi, ma'ams. Nakakapagod, no? Nakakahingal, mga kaibigan. Pero ang ganda ng ng area. So guys, ayan na. Nakakapagod na po mga kaibigan. Pero ayos naman. Oh, this is life, grabe. Ito ayoko sa lahat talaga ocular. Sobrang nakakapagod maglakad. Hi guys! Ayan, actually kanina nakamas ako. Pero sobrang hindi ako makahinga, kaya tinanggal ko na siya. So ayan guys, nakakapagod maglakad mga kaibigan. Nakakapagod maglakad. So andun pa yung mga kasama ko.